What's up mga kubalay na guys, nandito tayo ngayon sa Boracay, sa Fugaro, Dagupan City, ayan, Pangasinan. Can't see the stars, but we're reaching. Trying to get through the dark, I'm feeling. Lost our gravity, now we're weightless. But I know in my heart we can take this. We got monsters in our closets, had a reason, but we lost it, no direction. We've been calling through the night, through the night. If love is a lie, then why do we need it? We swear we're alive, but we're falling to pieces. We fight like lions, we howl at the moon. We should be flying, instead we bury the truth. But I know inside we're beautiful creatures. Beautiful. We're beautiful creatures. When your highs are low, keep the faith, yeah. 'Cause you know that our lives never wasted. Standing tall, shaking off the dust. Oh, yeah. Now we know what we're made of. Ooh, we got monsters in our closets, had a reason, but we lost it, no direction. We've been calling through the night, through the night. Sir, bakit po tinawag na Boracay po yung ano nyo? Tinawag ng Boracay ang aming lugar or ang aming cafe because of Sitio Bor ang aming lugar. Yung sitio namin, taga Sitio Bor kami. Kaya naging Boracay dahil dun sa sitio namin na Bor. Tapos yung dinagdag namin yung Akay dahil sa inspired by ate ko, yung family ko. Nagta-travel siya. Tapos kahit saan siya. Tapos ang Boracay, hindi pa niya napuntahan. Napuntahan niya ng Palawan, napuntahan niya ng Coron, napuntahan niya ng Batangas, iba't ibang beach. Pero yung Boracay, hindi niya pa napuntahan. Which is dahil sa pandemic, kaya dinala niya yung lugar ng Boracay dito. Which is inspired by Sitio Bor. Yung aming barangay is Fugaro, yung sitio namin is Bor. Kaya dinagdag namin yung Akay dahil din sa inspiration niya. Mapuntahan yung Boracay. That's why naging Boracay yung coffee shop. Ano yung mga available na ano nyo dito sa Boracay Beach Cafe? May mga milk tea series kami. Then may mga ito po yung mga ano namin. Mga silog, burger, nachos, single fries, and milk tea series. Which is ito yung mga dati ano namin to, parang nagbebenta-benta na ako ng mga milk tea. Then dahil nga pandemic, halos wala ng customer na pumupunta sa amin. Ito, dahil nung nabuo itong Boracay na to, dito ko dinala yung milk tea series. At dinagdagan na namin ng fries, burger, which is the best seller namin is nachos and fries. And burger din, aluha. Ang bago namin dito is aluha. Which is burger din siya, special burger. Kaya Anong oras po kayo nag-open dito? nag-open kami before is 3 to 10. Dahil nakat lahat nung dahil maulan,
Kaya ino-open na namin siya ng umaga dahil sa dami din na bumibisita ng visitors namin about iba-ibang lugar. So, bawal na silang magabihan. Kaya in-adjust namin yung oras namin to 7 to 7 yung bago namin na nag-open ang Boracay. So, available ba ang mga ano yun dito, mga cottage? Kubo, parang ano? Which is ito pa lang yung ito pa lang yung mga bago. Ito pa lang yung mga nire-rent natin na pinaparent. So, pwede pong mag-overnight po dito? Sa ngayon po, oo. Pero kinat pa namin para mag-comfortable sila. Gumagawa kami ng panibagong kubo, which is the cabin 1. Gagawa kami ng mga kubo pang iba para mas comfortable ang mga customer na mag-overnight. So, magkano naman po yung isang ano yun? Ang rent namin is 500. 500. Overnight na yun. Which is pwede na silang gumamit ng kung ano yung mga namin, water, pwede na silang maligo, comfortable naman yung CR namin. Kailan pala to nag-open, nag-start? Open to ng April 12. Nag-start siya ng April 12. Hanggang 1 week nag-boom na siya. Oo. 1 week nag-trending na siya. Kaya parang ang saya lang. Yung mga tao na bumibisita dito sa pandemic, nakaka-relax sila. Which is naiisip nila. Kaya mas lalo pa namin iniisip para mas tumagal pa itong aming cafe. So, yun lang. Thank you. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa, sa Boracay. Yan, mag-zoom. Nakikita nyo naman yung background ko. Relax and enjoy. No wifi, perfect yun sa, sa mga makakaibigan na yung chill lang, parang gano'n. No? Walang cellphone, walang Yan, perfect na perfect dito guys sa Then perfect din sa mga magjowa. Perfect na perfect din sa mga single tulad ko. Nice. Tapos talk together, syempre mag-uusap kayong mga magtotropa, pag-uusapan yung mga about sa life, love life, then vitamin C, nakikita vitamin C kasi malapit siya sa dagat. Kasi ito lang malapit mismo sa dagat. Yan. Kung nakikita nyo to, pukpuk mo sa jowa. Pukpuk mo sa jowa. Tapos ito naman parang mini bahay kubo. Yan, tambayan. Maganda yung ambience niya guys. Yan. Sunset siya. Sunset pa to. Yan. Sa naman, pumunta naman tayo sa dagat. Nice. Maganda dito guys. Kasi tapos makikita nyo, pagpasok nyo dito, may makikita kayo, yun o, pasas, exit lang, hindi ka mahal, up the sea, Wanderlust. Yan diba? Kasi talagang mapanakit yung may-ari nito. Pero maganda siya guys, oh. Ito pa, meron pa, hindi pa nakontento yung may-ari nito. Huwag ikulong ang sarili sa bahay, magdamag ka. May magdagat ka. Huwag ikulong ang sarili sa bahay, magdagat ka. Para di ka utusan. Yun, legit yun guys. Magdagat kayo para di kayo utusan ng mga magulang ko. Yan, kung tamad kayong tao, tara dito sa dagat. Nice. Then nakikita nyo naman na, yan guys. Tapos, tayo doon. Yun. Malapit na yung sunset guys. Ngayon lang ako nakapunta dito sa Pugaro. Sanay ka naman mag-isa, di ba? Nasanay ka sa mga nakasulat doon sa ayun o, mga mapalakit na salita. Pero mas masaya kapag wala kang jowa. So yun guys, dito na po magtatapos ang aking vlog sa Boracay. Dito sa Pugaro. Saan to? Pugaro Sweet. Yan, Pugaro Sweet daw. Sweet, dito. Pugaro Sweet, Dagupan. Yan. So, bye guys. Panoorin nyo na lang, punta kayo dito guys. Sobrang ganda. Ang ganda ng ambience. So, nakaka-relax. Pwede rin mag-overnight dito. So, see ya, bye. We're beautiful creatures.